Pilot wire. Sayaw, ayunhan, kalapsan, ang mga kalipiro, di mo mahihigilan. Sari-sari paliwan at tumakaan, ang nakakabatihan, ang nakakakintilagan. Ramatan, nasayaw, Ang liri ang pati. nasan, batan mo. Unta, nga sarayaw, ayon ang litin nyo, o sa marno. Sipol pa rin yung pati ka, di ba? Sipol pa. Ano sabi mo? Sipol ko, maririnig yan. Wala pa. Ako magtatanong dito, ay ibo ngayon. Ako kumaon ba sila, magmalipayo. Mahin ko dyan nila. Pati. Tatanungin mo, ay Nakakuan dyan nila. Liri ko ni Baba. ayaw inuman, ang bumanado. Ano ulit? Pwede mo na, Bertin na kinakita.